So ipaliwanag mo itong ano, uh, extension ng um, tax, tax amnesty sa uh, uh, estate tax. Uh, estate tax. Mm -hmm. Eh ako wala akong ito problema diyan kasi wala naman akong uh, inheritance diyan. <laughs> <laughs> alam po natin, alam naman natin nagkaroon ng pandemic, no. Ito kasi ating pong estate tax nagkaroon po ito ng uh, batas na no noha uh, tax amnesty act of 2019 ito yung RA 11569 no mm -hmm. next 10 po ito no na supposedly uh, dapat ito matatapos nung June 14 2021 no mm -hmm. kaya lang nagkaroon ng pandemic kaya lang kaya nagkaroon po ito ng two years extension no Apo. na matatapos po ngayong uh, June 14 2023 no? mm -hmm. kaya lang alam naman natin na ngayong taon no na, na bumabangon pa lang tayo galintang tayo sa pandemya ngayon natin na experience yung uh, napakataas na inflation natin no, in 14 years 8.7%. So ito po ay uh, uh, gusto nating extend ng another 2 years para bigyan ng pagkakataon yung ating pong mga kababayan na makabangon po no na makatulong sa kanila at 'wag makadagdag sa napabigat po itong pong mga estate tax mo. no. Mm -hmm. uh, at the same time makakaroon din po ng karagdagang uh, koleksyon ng ating gobyerno para po magamit po sa napakaraming magandang programa po na gustong gawin ng ating Pangulo. Naalala ko uh, dyan, yung... Congressman Wilbert, ano? nung pinag-uusapan po yung oh, uh, uh, naging uh, Republic Act uh, 11213 na yan, ang naging uh, yes. pangunahing subject of discussion po noon, napakaraming mga ari-arian ang non-performing dahil sa yes, hindi isa, isa nakakabayad ng estate tax. Yes. Lalo Dalawa na, okay. actually yan, no? dalawang, dalawang benefit yan, no? dalawang advantage, Ed. No? Aha. Yung, yung dahil sa tax amnesty na ito, nakakolekta tayo ng karagdagang 2.5 billion pesos. Yes. So, although Aha. short po siya sa 6.8 billion po na ating uh, pinoproject mm -hmm. no? na, na makukuha. Mm -hmm. Uh, ang nakuha natin ay 2.5 billion. Ibig sabihin, meron pong, pong mga about 4.3 billion na hindi natin nakokolekta mm -hmm. dahil po nga sa pandemic, nawala ng uh, oras at uh, hindi makalabas, no? hindi maka hindi makompleto yung mga dokumento ng ating mga kababayan. Kaya po, meron pa po dyan na 4.3 billion na dapat po natin kolektahin. No? Mm -hmm. So, ito po ay para magkaroon ng pagkakataon na makuha po natin ito. No? Pangalawa, itama yung sinabi nyo, yung pong mga ari arian na nakalak nga, no? hindi magamit yeah. productively mm -hmm. no hindi natin magamit commercially hindi magkaroon ng economic uh, Activity. Di economic viable economically viable dahil po nga dito po sa mga problema sa estate tax no so pag ito po ay nabayaran at nai unlock ito po ay magkakaroon po tayo ng uh, magagamit natin ito commercially no mm -hmm. so magkakaas sa mga economic enterprises pati po no magkakaroon ng karagdagang trabaho no dahil po dahil po ito ay magagamit na so mag-open na po ito para magkaroon po ng karagdagan trabaho para sa ating mga kababayan. Aha. Uh, may mga matatawag ho ba tayo dyan, na mga mga lupain na uh, sakahan na naapektuhan din itong uh, ganitong klaseng uh, problema or makikinabang meron, dito po meron, sa amnesty nito. Meron din po no, meron din no. I'm sure meron po no. Uh, meron din pong mga ganyan no. Lahat naman po kasi no talaga pong dadaan po dito no. Mm -hmm. Eh naalala ko nga sir nung pinag-uusapan niyan eh, na napakarami pa lang mga ano malaking problema pala ito na yung mga especially yung mga pamanang mga bahay, lupa or anything na namatay na, na, ang mga magulang hindi na i-transfer ng maayos sa mga anak. And, eh, eh yung estate tax lumaki nang lumaki. Palaki nang hmm. palaki eh ang nangyayari non performing yung ari-arian. Tama kayo, tama no. Lalo na sa probinsya, napakarami po ng ganitong kaso. Dito po sa kamay nilaan, mas hindi po ito uh, nararamdaman, mas hindi po natin nakikita no. Sa probinsya po nangyayari ito no dahil mm -hmm. po doon sa probinsya. Alam naman ninyo no, yung iba may kalayuan po sa Siyudad, sa sa seto, doon po kukunin yung mga papeles na kailangan. So napapabayaan po ito ng ating po mga kababayan. So naipon ang naipon, lumaki ng lumaki, plus penalties, charges and everything. So hanggang hindi na nila kayang bayaran po. no mm -hmm. So kaya nagkaroon po tayo ng tax amnesty noong 2019, naipasa po ito ng nakaraang kongreso. Yun lang kasamaang palad, after po ito maipasa, 10 months lang, after may pasa ito, nagkaroon na ng pandemic. Yeah. Na? So, mm -hmm. nagkaroon ng lockdown. Mm -hmm. So, hindi po ito talaga na gamit or hindi po talaga na, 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 ano na ating mga kababayan dahil nga po Hindi na-maximize. Under your House Bill hindi 7842, uh, Kong uh, uh, Wilbert, dalawang taon ang minumungkahi mo na extension ito. Bakit po dalawang taon? Ano yung wisdom nun? Well, uh, Uh, sa ngayon kasi nakikita natin na bumabangon pa lang ang ating ekonomiya, no? So mm -hmm. sa loob ng dalawang taon, ang ating pro ang projection ng ating mga ekonomista, dito po tayo talagang tuluyan na tayong makakabawi, no? Makakabangon. Mm -hmm. So ang akin po ay po natin ito ng sa ngayon po, no? Hindi naman po uh, pwedeng uh, pabayaan din ang ating buwis na dapat tayong pagbayaran. sa loob ng dalawang taon. Hopefully nakabawi na po lahat. So, at nagkaroon na ng karampatang oras, no, ng sapat na oras, no, ibig sabihin, nagkaroon na ng sapat na oras para maihanda po yung mga dapat na pong ihandang dokumento at siguro naman ang pag-ipuna na rin, no, ang pambaya dito. Mm -hmm. Mm -hmm. Sir, uh, alam naman natin na uh, sa mga ganitong klasing batas, ano, any tax amnesty na pinagtitibay po, ang objective nito ay, number one, maayos kung ano man yung mga unsettled uh, obligations sa gobyerno, tax obligations sa gobyerno, mapalawak ang tax base ng uh, ng uh, pamahalaan at magkaroon ng additional income sa pamahalaan. Uh, dahil ba sa pandemic, even the BIR ay hindi ho napalawak yung kanilang tax base uh, collection? Tama kayo, Ed, no? Kasi mm -hmm. kahit nung dahil nung lockdown, kahit BIR wala pong pasok, no? yeah. hindi mm -hmm. rin po sila makalabas at hindi mm -hmm. rin makakolekta, no? Ang dami pong mga investigasyon na hindi nila magawa, no? So, yun po, tama kayo, no? Dahil po ito sa pandemya talaga, no? Lahat tayo, alam niyo naman nung panahon na yun, lahat tayo takot lumabas. Mm-hmm. Well, eh uh, hubay may ano, uh, na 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 i-open nyo na ho ba itong uh, panukalang batas na ito sa, sa Bureau of Internal Revenue? Uh, nagkaroon na ho ba kayo ng uh, at least uh, talks with uh, the BIR? Uh, wala, wala talagang formal na usapan. Mm -hmm. no? Pero ang paniniwala ko po, ito pa isosuportahan nila. No? Dahil uh, alam ko, alam naman natin, no? Uh, pag hindi po natin ito ginawa, yung mga pending po dyan ng mga state taxes, eh, eh, yung iba, hindi na lang po magbabayad, hahayaan na lang po nandyan lang. No? Mm -hmm. So, hindi na po natin ito makokolekta. No? So, karamihan po nangyayari dahil po sa laki na nang sa naipon na nga ng mga penalties at charges, eh, hindi na po kayang bayaran. So, pinahayaan pinah na lang nila. Mm -hmm. uh, tinitingnan ko, sir, yung at least part ng House Bill 7842. Atina Morito, na taxpayers who are in the process of recovering from the effects of their losses and the impact of the high inflation rate are given an additional opportunity and protection to pay their estate taxes, including increments, and additional under the National Internal Revenue Code. Taxpayers shall not be immune from any related civil, criminal, and administrative penalty. pwede ho bang pakipaliwanag ng konti itong uh, part na ito especially kasi well, uh, ito kasi nangyayari ngayon no? actually ang ating pong state taxes no mm -hmm. uh, tatlo po yan no yung iba-iba kasi no sa meron pong delinquent lang na hindi po hindi po uh, hindi po uh, hindi na pag comply ka bayad mm -hmm. so ito po ang isang klase Meron naman pong kinasuhan na ng ating BIR yeah. no mm -hmm. na may may kaso na no so Uh, isa po 'yan, no? At meron pa pong pangatlo, ito pong may uh, decision na 'yung korte, 'yung ating mm -hmm. hukuman tungkol po dito, no? So tatlong klase po kasi ito. no. Iba-iba po, no, ang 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 uh, nakasaad po dito, doon po sa original uh, na batas sa Republic Act uh, 11569. Lahat po ito ay na Nandun po lahat ang kung anong po mangyayari. Ang ibig lang po sabihin nito, lahat po kung ano po 'yung nandun sa batas, ay eh, 'yun din po ang mangyayari ine-extend lang po natin ang deadline. No? Mm Yun -hmm. lang po ang layunin ng batas na to Ano ang ating pong house bill, extension lang po. Hindi natin binabago po kung ano po yung nandun po sa original na batas yeah, na, see. na ipasa na. So sa date lamang, ano, from June 14, 2023 to June 14, 2025 under your proposed bill. Yes, tama mm -hmm. po kayo Edno. Mm -hmm. Lahat po ng uh, provisions, lahat po ng conditions and everything po doon sa uh, RA-11569 remains the same. Yun din po yun. Tama ka rito. Winner tayo lahat talaga rito sa sinasabi mong ito. Dahil sa pagpapatupad po ng mga programa gaya ng estate tax amnesty ay nabibigyan daw po ng pagkakataon ang mga kababayan natin. ha? Tayo, mga Pilipino na talagang uh, makabangon wala sa pinsalang uh, kaliwat ka ng pinsalang uh, inabot natin at sa hamon at mas makapagambag bilang produktibong bahagi ng ating lipunan so talagang uh, agresibong hakbang ito on your part uh, at tama ka winner tayong lahat dito so uh, sa tingin mo ba sir itong uh, panukalang ito ay uh, agad na maikakalendaryo? kasi mukhang may urgency ito dahil malapit na yung ano malapit na yung deadline Tama po, no? Tama, Ed, no? Actually, kinakausap na po natin ng uh, committee chair natin dyan, no? Si uh, Kong Joey Salceda. Joey Salceda. Oh, kasi doon po ito babagsak yeah. sa so ways and waste means. and no? means. Uh Oo. -oh. Uh, agree naman po siya na ito po ay uh, aksyonan agad, no? Dahil malapit na nga po yung deadline. mm -hmm. Anyway, anyway. Uh, abangan natin. Magandang panukalang batas ito. So, uh, what about the other uh, mga pinuntahan nyo, sir? Ano ba? Uh, ano ba pwede nating uh, report sa mga tagapakinig po natin, especially ang sektor ng agrikultura at pangisdaan? Daling ako sa Laguna and Batangas, Ed, eh, no? last weekend. Uh, last week, hanggang weekend, last week. No? Ang dami po nating napuntahan doon. No? Santa Cruz, Laguna, Kalawan, ayon uh, sa mga Laguna, Kalawan, Kalamba, and then doon naman sa Batangas, Lian, Uh, kalaka, kalatagan, agonsilyo hanggang alitagtag. No? Pumunta tayo po dyan. Iba-iba no? po yung mga inikot natin. Maraming tayong nakausap. Uh, napag-usapan din po yung pagsesara ng uh, sugar mill dyan, yung pinakamalaki, yung tadpi na tinatawag yung mm -hmm. Don Pedro. No? So, uh, maraming marami po tayong napag-usapan doon, na uh, Ed. No? Uh, at, at pagbalik natin sa kongreso oh, ito po ay ating po aaksyonan agad kung may kailangan pano ka ng kailang ihain mm -hmm. ito po ay gagawin po agad natin no oh. mm -hmm. at uh, samantalahin ko na rin ang pagkakataon before i uh, let you go na sa starting uh, May 1 it's Monday Labor Day mga kaibigan araw ng Lunes every Monday po ha, every Monday si Congressman uh, Wilbert Lee po ay uh, inyo pong official na mapapano mapapanood at mapapakinggan mm -hmm. Dito po salamat. sa Kongreso ngayon at your service ha? Kasama natin 'yan, agri tayo ha, kay Congressman Wilbert Lo uh, Wilbert uh, Lee. Dito po sa Kongreso ngayon at your service, sir. Maraming maraming salamat and thank you sa pagtitiwala sa programa at sa ating himpilan para po may push natin yung mga ginagawa po ninyo para hindi lamang sa kapakanan ng mga manggagawa or uh, rather ng mga magsasakat, mga mga mangingisda kundi sa lahat po ng mga Pilipinong nangangailangan ng uh, inyong serbisyo. Thank you, sir.